Hi guys, time check. Alas 2 na ng madaling araw. So, samahan nyo ako guys para magluto kasi nagutom ako. So, tingnan nyo guys, madilim pa sa labas. Hugas muna tayo ng kamay. Yan, hinahanda natin ang ating lutuan. Yan, kakain tayo ng tuyo at saka itlog. Yan, medyo okay na ang lutuan guys. Manok, pasensya na. Yan ang ating ulam tuyo. Tanggalin natin ang ulo kaya hindi tayo kumakain ng ulo. Ganyan, tanggalin. Tapon sa basura. Ayan, okay na magluto. Ayan, medyo mainit-init na ang ating lutuan. Thumbs up tayo dyan guys. Yan. Ibuhos natin ng mantika. Ayan. Ibuhos lang ng ibuhos. Ayan, biyakin natin ang itlog. Ang tagal maluto kay gutom na ako. Ayan, medyo luto na yung itlog. Ayan o, sarap. Ganyan po ang pagluluto ng itlog. Yan, yung hindi masyadong hard yung egg yolk natin. Gusto ko yung medyo makatas-katas ng konti. At luto ng ang ating itlog. Isunod naman natin ngayon ang tuyo. Ayan, ilunod ang tuyo na walang ulo. Ayan guys, marami nang maluto. Kuha tayo ng star margarine kasi balak kong magsangag ng kanin. Yan po ang ating kanin. Star margarine. Ayan. Yan, ibuhos ang star margarine sa mainit na kawali. Yan, pigain. Pigain ng pigain. Oh, meron pa palang natira. Bumalik. Ayan, tunawin ng star margarine.
Pasok na natin ang kuhan. Pasok na natin yung kanin. Yan. Kung naamoy nyo lang, sobrang bango. Try nyo ito guys sa inyong bahay. Baka sakaling magustuhan nyo. Kaya napakasarap ng sinangag na kanin na ang gamit nating oil ay Star Margarine. So ayun na guys, naluto na. Ayan na siya, ang sarap. O itlog na may tuyo. Tapos sinangag na kain. O meron pa tayong extra rice yan guys. So guys, samahan nyo akong kumain. Ayan, luto na. Samahan nyo akong kumain guys. Ayan, magdasal. Ayan, kain na guys. Pasensya na kung ganyan ako kumain kasi gutom na ako. So, ayan guys, manood lang kayo and advance thanks for watching and please subscribe to my YouTube channel.